Nagsaya kagabi ang mga Pinoy boxing fanatics dahil sa pagkapanalo nga ng ating pambato na si former IBO World Flyweight Champion Dave Apolinario sa kanyang laban sa Japan kontra Thai boxer na si Tanis Ungjungta via 4th round KO. Pero bago ang nasabing panalo ay talaga namang pinagpawisan muna ang mga itlog ng mga nanonood ng live sa laban. Akala kasi ng karamihan na magiging easy fight lang ni Apolinario itong pambato ng Thailand, pero binigyan din pala siya nito ng isang di makakalimutang laban dahil nahuli ng isang solidong counter right straight si Kabayan dahilan ng biglang pagbagsak nito sa round 3 ng kanilang bakbakan. Nice! Buti na lang, may pagka Juan Manuel Marquez din itong ating bida. Di man lang nakitaan ng pagkahilo at tila mas lalo pa itong ginanahan na makipagbasagan ng panga. Nakabawi sa round 4 si Kabayan at 2 beses tinumba itong si Ungjungta. 4 rounds pa man ni pre. Nice! Ah! Yo! Yos! Nice! Woo! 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 Knockdown but not yet out ang tirada ng ating bida. At dahil sa panalo ay tila napapalapit na itong ating pambato na si Apolinario sa isang laban na para sa pandaigdigang titulo. Sa kabilang banda naman mga pre, bago ang laban ni Takuma Inoue bukas sa bansang Japan kontra Jerwin Ancahas ay lumaban muna kagabi ang kanyang pinsan na si Koki Inoue sa isang rematch kontra sa nag-iisang tumalo sa kanya, ang kapwa Hapon na si Daishi Nagata. Ang laban ay para sa pagdipinsa ni Nagata sa kanyang titulong OPBF Super Flyweight title at WBO Asia Pacific Super Flyweight title. Bagamat champion itong si Nagata ay dihado siya sa mga boxing analyst, pero nagawa pa din niyang maka-upset sa laban at talunin ulit itong si Koki Inoue kagabi via majority decision. Ito na ang pangalawang sunod-sunod na upset loss ni Koki Inoue. Sana maka-upset din ng panalo itong si Ancahas bukas kontra kay Takuma Inoue. Sulyapan muna natin mga pre ang ilan sa mga highlights ng labang Koki Inoue kontra Daishi Nagata na nangyari kagabi sa bansang Japan. Pres Alcante is watching, shout out.レイさん、後で。あ、ごめん。もうライブあるから、ごめん。ダメ。ちょっと待って。後で出ますか。オッケー。Wala pa. Russell Agravante is watching. Shout out, yeah. Welcome to Japan. Main event. 라운드 2
Premier Borussia Dortmund is what changed it out. Nice. Guys, please like and share my Facebook page. Hey, yun nakaread. Pinsan ni Naoya Inoue. Already this is what changed it out. 라운드 3 Round 3.